Hello, hello, mic test. Tapos na. Mag-start na lang tayo. Hello, hello, mic test. Ayan, mag-start na tayo. It's 8 o'clock already. So, mag-start na po tayo ng ating lecture. So, magsimula po tayo ng ating quiz. Si Ate Esther lang po yung ano. Sige lang po. Sige, ito po yung quiz natin, parang review. Ayan. First question number one. Sa hula sa Biblia, ano ang nilalarawan ng isang babae? Ayan, review po ito. Number two, tama o mali, ang diablo ay epektibong nakakagawa sa loob ng Kristyanismo sa paghahalo ng kamalian sa katotohanan. Number three, tama o mali, ang pagpakabanal sa linggo ay isa sa mga paganong tradisyon na nakapasok sa Kristiyanong Iglesia. Number four, tama o mali, ang patotot at ang kanyang mga anak sa Apokalipsis 17 ay naglalarawan sa Iglesia Romana Katolika at lahat ng mga iglesia na sumusunod sa kanyang mga huwad na doktrina. Number five, tama o mali, tinatawagan ng Diyos ang kanyang mga tunay na tagasunod na magsilabas sa Babylonia at lahat ng mga huwad na sistema ng relihiyon at makiisa sa isang iglesia na sumusunod sa kanyang kautusan. Ayan. So, tingnan po natin kung ano yung sagot. Yung ba? Oral exam lang po. Number one. Sa hula sa Biblia, ano ang nilalarawan ng isang babae? Ano nga yun? Iglesia. Very good. Number two, tama o mali, ang diablo ay epektibong nakakagawa sa loob ng Kristyanismo sa paghahalo ng kamalian sa katotohanan. Ang sagot ay? Tama. Number three, ang pagpakabanal sa linggo ay isa sa mga paganong tradisyon na nakapasok sa Kristyanong Iglesia. Yes, tama po mga kaibigan, kasi nalaman natin na yung pagpakabanal na linggo ay ipinanginilin po yan mula pa sa sinaunang mga relihiyon, mga kaibigan ng mga pagano, at namana lang po ng Kristyanong Iglesia. Kasi alam natin na si Constantine ay binigay niya po yung kanyang government sa Papa. Number four, tama o mali, ang patotot at ang kanyang mga anak sa Apokalipsis 17 ay naglalarawan sa Iglesia Romana Katolika at lahat ng mga iglesia na sumusunod sa kanyang mga huwad na doktrina. Yan po ay? Tama. Yes. Yung puro o yung dalisay na babae, ano po yung simbolo nun? Yan po ay ang iglesia ng Seventh-day Adventist. At yung babae naman sa Revelation 17 ay isang iglesia na patotot. Yan po ay sumisimbolo sa iglesia ng Roma. Number five, tama o mali, tinatawagan ng Diyos ang kanyang mga tunay na tagasunod na magsilabas sa Babylonia at lahat ng mga huwad na sistema ng relihiyon at makiisa sa isang iglesia na sumusunod sa kanyang kautusan.
Ang sagot po niyan ay? Tama. Tama, yes. Kasi nalaman natin na ang word na Babylonia, ito po ay isang family name. Yung inang iglesia ay ang iglesia ng Roma at marami po siyang mga anak. Yung kanyang mga anak po ay yung mga iglesia na hindi katoliko pero ipinangingilin ang Linggo. Yun po yung anak, mga kaibigan, ng anak ng ina na iglesia. Okay, that's it. So, pakikuha po yung quiz card ni Ate Esther. At kantahin po natin yung kantang Jesus Keep Me Near the Cross. Title po ng kanta ay Near the Cross. Again, wini-welcome ko po ang lahat. Yung ating topic po bukas, mga kaibigan, ito po yung favorite na topic ko,
Satan's Trojan horses. Ano ba yung mga Trojan horses na ginagamit ng Diablo para po makapasok yung kasalanan sa ating buhay? So yan po ay ating tatalakayin tomorrow night, Satan's Trojan horses. At sa Miyerkules naman ng gabi, Modern Magic, Miracles and the Occult. Mga kaibigan, lahat ba ng mga milagro ay galing sa Diyos? Okay, yan po yung titingnan natin sa Miyerkules na gabi. At wala po tayong pagpupulong sa Thursday, pero babalik tayo sa Friday. Ang ating topic ay the unpardonable sin. Akala ko ba lahat ng kasalanan ay pwedeng mapatawad? Meron palang tinatawag sa Biblia na kasalanan na hindi mapapatawad. Tingnan po natin yan. Kung ano ba yung kasalanan na yan na hindi napapatawad para hindi po natin makumit kung anong kasalanan yan, mga kaibigan. So again, meron po tayong baptism ngayong Saturday, July 7. After lunch po, yung venue po ng ating baptism ay doon po sa Antipolo. Yan po. Tapos babalik ulit tayo sa church para po magkaroon ng completion service. At para po sa ating pagsisimula, tayong lahat po ay tumayo. Kantahin po natin ang ating theme song, Turn Your Eyes Upon Jesus. Pagkakataong ito na binigyan niyo po sa amin para na naman po mag-aral kami ng iyong katotohanan. Panginoon, nawa po yung banal na espiritu po yung kumilos sa aming puso at isipan ngayon para maintindihan po namin yung inyong pagmamahal. Panginoon, nawa po ay maisabuhay po namin yung lahat ng katotohanan na aming nalaman dito at nawa po si Jesus po yung number one po sa aming buhay. Panginoon, maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po ay umupo at yung ating topic po ngayon ay The Governor's Six Mysterious Mistakes or The History's Most Tragic Story. Pero bago muna yan, makinig po tayo ng mensahe sa awit galing po sa ating mga kabataan. Ah, si Kuya Nat. Kabataan pa rin. Uy, si Daniel pala. Nabayo ba'y sa cross? O
ang sala natin matubos. Bawat tao sa kaibigan? Amen. Yan. Yung ating topic po ngayong gabi ay the most, history's most tragic story. Handa na po ba tayo? Yes, mga kaibigan. Magsimula po tayo sa isang storya ng tao. Itong tao na pong ito ay ipinanganak po siya bilang isang alipin. Pero kalaunan, nakamit niya po yung parang dulo ng kanyang tagumpay, pero at the end pa rin ay nahulog po siya at nabigo po siya sa kanyang buhay. So from climax, nahulog po siya sa kabiguan ng kanyang buhay. Itong taong ito ay sinilang po siya sa pinakabababang alipin doon po sa imperyo ng Roma. At kapag ikaw ay isang alipin doon, automatic po na ikaw ay magiging sundalo. At nang naging sundalo po itong taong ito, ay isa po siyang matapang at ambisyoso na sundalo. At kalaunan, naging official siya ng mga alipin. At bilang sundalo, siya po ay napakatapang at marami po siyang nilabanan at siya po ay nanalo sa mga digmaan. Now, patungkol sa taong ito, nabalitaan po siya ng Caesar. Yung Caesar, yun po yung parang king ng imperyo, nabalitaan po siya na itong sundalo na ito ay dakila at matapang. Kaya, nang nalaman yun ng Caesar, sinabi ng Caesar sa kanya na papalayain kita galing sa pagkaalipin at gagawin kitang free man para po magkaroon siya ng chance na ma-promote sa Roman army. So, naging free man na po siya, hindi na po siya alipin. At yun, mga kaibigan, siya po yung pinaka-loyal na sundalo sa lahat. Kasi kahit saan po siya ipadala na digmaan, uuwi po siya na merong tagumpay kasi hindi kailanman
siya natatalo sa kahit anumang digmaan, mga kaibigan. At siya po ay nagdala ng karangalan sa Imperyo ng Roma, at siya po ay nagdala ng karangalan sa Caesar, mga kaibigan. Now, pagkatapos ng kanyang mahabang serbisyo sa karera militar, ay bumalik po siya sa Roma para mag-retire. Okay, nag-retire na po itong taong ito. At para parangalan po siya ng Caesar sa kanyang serbisyo, ay inimbitahan po siya ng Caesar na, dito ka na lang tumira sa aking bahay. So yun po, mga kaibigan, itong retiradong sundalong ito, doon na po siya tumira sa bahay ng Caesar. At nang tumira siya doon sa bahay ng Caesar, may nakita siyang isang dalaga na kamag-anak ng Caesar. At yung pangalan ng kamag-anak ni Caesar ay si Claudia. At parang nabighani ang taong ito sa kay Claudia, hanggang nailab po siya at inasawa niya po si Claudia, mga kaibigan. Kaya para bang nakamit na niya yung kanyang tagumpay, kasi nga galing sa pagkaalipin, isa na siyang parang kamag-anak ng Caesar kasi nakasal siya sa kamag-anak ng Caesar. At nandun pa siya nakatira sa mansyon ng Caesar at retired na siya, parang meron na siyang pension, kaya okay na okay yung buhay niya, mga kaibigan, from alipin at naging matagumpay. Kaya lang, pagkatapos ng kanyang kasal, sa kanyang buhay na retirado, parang naging bored siya sa kanyang buhay, parang nagiging boring sa kanya, wala na siyang ginagawa. Kasi nasanay kasi itong taong ito na busy, nakikipaglaban, sanay siya sa aksyon, mga ngasiwa sa tao, at sanay po siya na gumawa ng mga komplikadong desisyon. Kaya itong taong ito ay naghanap po siya ng pwedeng mapapaka-abalahan niya, mga kaibigan. At naghanap po siya ng challenge sa kanyang buhay kasi wala na siyang ginagawa. Kaya pinag-aralan niya yung Roman Empire, at nakita niya po na yung Palestina, doon sa Jerusalem, yung Palestina, ayun po yung part ng Roman Empire na napakagulo at maraming mga Hudyo doon na nagrebelde, mga kaibigan. Kaya naisip niya, mag-request kaya ako na ma-assign ako doon bilang gobernador. Kaya nag-request po siya ng letter papunta sa Caesar. Kanyang ni-request po, mga kaibigan, na doon po siya maging gobernador sa Palestina. At na-approve naman ng Caesar, kaya yun yung nangyari. Lumipat po siya kasama ng kanyang asawa doon po sa Palestina bilang isang gobernador. Now, magtatanong po ako sa inyo, sino kaya itong taong ito? Mga kaibigan, wala na pong iba, siya po si Pontius Pilate or si Ponso Pilato. Kilala niyo po ba siya? Si Pontius Pilate, si Pilato, yes, mga kaibigan. At bilang gobernador ng Palestina, siya po isang masamang gobernador. Siya po ay isang corrupt na gobernador ba yun? Or governor? Gobernador. At galit po siya sa mga Hudyo, mga kaibigan. At kasi galit siya sa mga Hudyo, galit din po yung mga Hudyo sa kanya. At minsan, para ipakita niya na galit siya sa mga Hudyo, minsan ay kanyang pinasusuot yung kanyang mga sundalo ng parang Hudyo na kasuotan, at pinapupunta niya doon sa templo. At yung gagawin ng mga sundalo doon niya na nakasuot ng Hudyo na damit, kanila po papaluin yung mga Hudyo doon sa loob ng templo para magsimula po sila ng gulo. So doon po, mga kaibigan, merong parang war between sa Hudyo at saka sa kay Pilato, mga kaibigan. Pero hindi naman siya takot na ma-report sa Caesar kasi nga parang confident siya na kamag-anak siya ng Caesar, mga kaibigan. Now, sa paglipas ng panahon, ang tension po kay Pilato at sa Hudyo ay parang lalong uminit nung nag-project si Pilato na magkaroon sila ng aqueduct. Ang aqueduct, yun po yung isang public water project para maging source ng water doon sa Palestina. Yung mga Hudyo, ayaw nila magbayad kasi nga galit sila kay Pilato. Kaya naisip ni Pilato na ayaw nyo palang magbayad, ha? So napag-isipan ni Pilato na pursahin kunin ni Pilato yung pera ng mga Hudyo doon sa templo. Kaya nagplano si Pilato na kunin nila yung treasure box doon sa templo kasi nandoon po yung mga offerings ng mga Hudyo. So yun yung plano ni Pilato. Kaya lang,
nalaman po ito ng ilang mga Hudyo, at nang dumating si Pilato doon sa templo kasama ng kanyang mga sundalo, pinalibutan po ng hundreds na mga Hudyo ang kanilang templo. At nang nakita ni Pilato yun, parang umatras si Pilato kasi nga, nako, maraming mamamatay. Kaya umatras po si Pilato, mga kaibigan, nag-back out po siya. At later, nalaman ni Pilato na meron palang 16 na mga Hudyo na responsable sa pagkabigo ng kanyang plano. Kaya isang araw, may isang espiya na nag-report kay Pilato na yung 16 na Hudyo na responsable sa pagkabigo ng kanyang plano ay nandoon sa templo. Kaya yung ginawa ni Pilato, dali-dali po siyang napadala ng sundalo doon sa templo at doon pinapatay niya po yung 16 na sundalo, Hudyo na responsable sa kanyang sa pagkabigo ng kanyang plano. Yan po ay makikita sa Luke 13:1. At yun, mga kaibigan, yun po yung sitwasyon ng Hudyo at kay Pilato. Nang isang umaga ay nagtagpo po si Pilato at si Jesus, mga kaibigan. Now, siguro inyong maalala, nung Thursday night, si Jesus po, kasama ng kanyang iilang disipulo, pumunta po sila sa Garden of Gethsemane. Saan po? Sa Garden of Gethsemane. Now, doon sa Garden of Gethsemane, doon po yung time na nilagay po ng Diyos yung guilt ng buong mundo sa kay Jesus, mga kaibigan. At naramdaman ni Jesus na parang nag-give up po yung relationship nila sa kanya niya at sa kanyang ama. Kasi sabi nga sa Isaiah 59:2 na yun po yung kasalanan, yung makakapagpalayo sa atin sa Diyos. At nang nilagay po yung kasalanan sa kanya, na feel po niya, naramdaman po niya na nalayo po siya sa kanyang ama, mga kaibigan. At yun, naramdaman ni Jesus yung sakit na dulot nito, at plus yung bigat ng kasalanan sa kanyang puso, mga kaibigan. At dahil dito, dahil hindi niya parang maisip kung gaano kasakit, mga kaibigan, yung pagkalayo sa kanyang ama at saka yung bigat ng kasalanan, yung resulta po niyan, mga kaibigan, ay nagpawis po siya ng dugo. Naranasan niyo na ba yan, na magpawis ng dugo? Yun po yung resulta kapag napaka-intense po ng ating pagkalungkot. Yun po yung effect niyan, mga kaibigan. Grabe po yung pagdurusa ni Jesus, at siya po ay umaasa sa time na yun na meron sana siyang mga kaibigan na makikiramay. At yun po sana yung kanyang mga disipulo. Kaya lang, pagpunta niya sa kanyang mga disipulo, ano po yung ginagawa ng kanyang mga disipulo? Sila po ay natutulog lamang, imbis po na mag-pray po sila para kay Jesus. At yun, pagpunta ni Jesus doon, natulog lang sila, kaya bumalik na naman si Jesus at umiiyak si Jesus, at grabe po yung kanyang pagdurusa dahil po sa bigat ng kasalanan. At bumalik po siya sa kanyang mga disipulo 3 times at sila po ay natutulog pa rin, mga kaibigan, at wala man lang nakiramay kay Jesus. At nung time na binalikan niya ulit yung kanyang mga disipulo, narinig na po nila yung mga sigaw ng maraming tao na paparating sa kanila. At kalaunan, natagpuan ni Judas at ng maraming tao si Jesus, at inaydor po ni Judas si Jesus sa isang halik. At yung nangyari, inaresto po nila si Jesus sa hating gabi at dinala po nila sa Sanhedrin sa mga Hudyo at para i-trial po si Jesus. Pero illegal po, mga kaibigan, ayon po sa batas ng Roma at saka sa mga Hudyo, illegal po na i-trial nila ang isang tao kapag hating gabi. Pero kasi determinado sila na mawala si Jesus, willing po sila na lumabag sa batas, mga kaibigan. Kasi baka daw maabutan sila ng umaga at baka may mga kaibigan na natutulong kay Jesus. Kaya gusto talaga nila na agad-agad ay matrial si Jesus. At doon sa court ng mga Hudyo, nagdesisyon po sila na kanila pong ipako sa krus si Jesus. Kaya lang, wala po silang otoridad na magdesisyon ng kapital na punishment sa isang tao. Kailangan po nila ipa-approve ito sa Roma, kasi nga yung Roma yung imperyo noon. So, dapat po ito i-approve ng Roma, yung kanilang desisyon. So, maagang-maaga sa Biyernes, mga kaibigan, pumunta po sila sa judgment hall. So, yung mga Jewish leaders, si Judas, at saka dala-dala nila si Jesus na wala bang tulog, napaka-lungkot ni Jesus, punong-puno ng dugo yung kanyang katawan or mukha, kasi yun po yung pawis niya, at dinala niya po nila si Jesus doon sa judgment hall ni Pilato.
Kaya lang pagpunta nila doon sa judgment hall ni Pilato, kasi napakaaga, sarado pa po yung judgment hall ni Pilato at kinailangan pa nilang magpadala ng tao papunta sa bahay ni Pilato para gisingin lang talaga si Pilato. So, kasi determinado sila na talagang mawala na po si Jesus, mga kaibigan. At isipin nyo, di ba, parang may quarrel or hidwaan yung Hudyo at saka si Pilato. Kaya, ginising nila si Pilato doon. Ano kaya yung disposisyon ni Pilato na ginising siya ng mga Hudyo na kailangan ka magtrabaho kasi meron kaming ipatrial sa iyo? So, mga kaibigan, galit na galit si Pilato kasi ginising siya ng mga Hudyo at iniisip ni Pilato na bilisan niya yung pag-trial sa biktima kasi para makabalik siya sa pagtulog. At mas nagalit pa si Pilato kasi nga ginising siya ng mga Hudyo para magtrabaho na wala sa oras. At irita at galit po si Pilato sa panahon na yon habang kinaladkad po nila si Jesus papunta sa kanya. Pero mga kaibigan, nang tiningnan ni Pilato ang mukha ni Jesus, nanlambot po ang puso ni Pilato, mga kaibigan. Hindi pa siya nakakita ng ganung tao at sabi niya, si Jesus ay hindi mukhang kriminal. Mas bagay sa kanya ang mukha ng mas bagay sa kanya ang pagiging hari or baka Diyos, mga kaibigan. At sa time na yun, nang tiningnan niya yung mukha ni Jesus, nalaman agad ni Pilato na hindi guilty si Jesus sa paratang ng mga Hudyo sa kanya, mga kaibigan. At alam din ni Pilato na merong inggit yung mga Hudyo kay Jesus. So, nung time na yun, kumikilos po yung banal na espiritu sa puso ni Pilato, mga kaibigan. At take note, si Pilato po ay isang masamang tao. Hindi po siya patas kung mag-judge po siya sa mga tao. At marami na po siyang inosente na pinatay. Pero, nang nakita niya po yung mukha ni Jesus, nang tiningnan niya po si Jesus, mga kaibigan, kumilos po yung banal na espiritu sa kanyang puso. Pero, gumawa po ng pagkakamali si Pilato. Mababasa po yan sa Luke 23:1-4. Ito po yung pagkakamali ni Pilato na atin pong i-reflect sa ating sarili, baka magawa po natin ito na pagkakamali. At nagsitindik ang buong kapulungan nila at dinala siya sa harap ni Pilato at nagpasimula silang isumbong siya na sinasabi na sumpungan namin ang taong ito na pinasasama ang aming bansa. So yun po yung paratang nila kay Jesus at ipinagbabawal na bumuwis kay Cesar at sinabi na siya rin nga ang Kristo, ang hari. So yun po yung paratang nila kay Jesus. At ito pa, at tinanong siya ni Pilato na nagsasabi, ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? At sumagot siya si Jesus at sinabi, ikaw ang nagsasabi. At sinabi ni Pilato sa mga pangulong saserdote at sa mga karamihan, wala akong masumpungang kasalanan sa taong ito. So sabi ni Pilato, wala naman siyang kasalanan. At nung sinabi ni Pilato yun, para po bang sampal sa mga Hudyo? Kasi nga, kinundi na po nila yung inosenteng tao na sila naman yung may alam sa katotohanan. Pero yung pagano na si Pilato, siya pa ang nagsabi na walang kasalanan si Jesus. Pero, base po sa sinabi ni Pilato na walang kasalanan si Jesus, ano bang dapat gawin ni Pilato? Kasi walang kasalanan si Jesus. Ano yung dapat gawin ni Pilato? Dapat ay pakawalan niya si Jesus. Pero naisip ni Pilato na baka magkaroon ng riot dito kung pakawalan ko si Jesus. At nung time na yun, nahirapan siya sa pagdesisyon. Kaya ginawa niya po yung kanyang unang pagkakamali. Yung unang pagkakamali niya, ninais na iwasan ang pagpasya. Sabi ni Pilato na, pwede bang wag na lang si Jesus? Yung ibang problema na lang yung aking problemahin, wag na lang patungkol kay Jesus. At anong ginawa niya? Kasi ayaw niyang magpasya para kay Jesus. Sabi po niya dito sa Luke 23:25, datapwat sila'y lalong nagpipilit na sinasabi, ginugulo niya ang bayan. So yun po yung paratang ng mga tao na nagtuturo sa buong Hudiya magbuhat sa Galilea hanggang sa dakong ito. So nalaman ni Pilato, sa Galilea pala. So ito po yung sinabi, datapwat nang ito'y marinig ni Pilato ay itinanong niya kung ang taong yan ay Galileo. At nang maunawa na siya'y nasasakop ni Herodes, ay ipinadala niya siya kay Herodes na nang mga araw na yaon ay nasa Jerusalem din naman. So, yung sinabi ni Pilato dito na, okay, ipadala mo yan kay Herodes kasi hindi ko naman sakop yung taong yan. So, yung ginawa niya,
Yung ginawa ng mga tao ay pumunta na naman sila kay Herodes, kinalagkad na naman nila si Jesus, mga kaibigan. At nung time na yun, parang naka-relax po si Pontius Pilate, mga kaibigan. Sabi ni Pilato na napakadali lang naman ang problemang yun. Kasi umiwas po siya sa desisyon, sa pagpasya kay Jesus, mga kaibigan. Now, nagawa niyo na ba yung ganyan na kamalian? Na gusto niyo umiwas sa pagdesisyon para kay Kristo? O gusto niyo umiwas sa pagdesisyon patungkol sa isang katotohanan? Alam na natin kung ano yung dapat gawin, kung ano yung tama, pero ayaw natin na gumawa ng desisyon kasi ito ay nakakabahala sa ating sarili. Mind you, mga kaibigan, hinding-hindi po tayo makakaiwas sa pagdesisyon kay Kristo at babalik na babalik po ito sa atin, mga kaibigan. Kagaya kay Pilato, bumalik po, mga kaibigan, yung mga tao papunta, pabalik po kay Pilato, mga kaibigan. Kasi pagdating nila doon kay Herodes, nagtatanong si Herodes patungkol kay Jesus, pero ayaw naman sagutin ni Jesus, mga kaibigan, kasi wala nang mensahe si Jesus para kay Herodes na siya pong nagpatay sa propeta ni Jesus, which is si John the Baptist. At kaya nagalit si Herodes, yung ginawa pa ni Herod ay inabuso niya pa si Jesus, binugbog niya si Jesus, at binalik niya po si Jesus doon kay Pilato. Kaya bumalik po sila doon kay Pilate na naman, at remember, hindi po tayo makakaiwas sa pagdesisyon kay Kristo. Koronahan ba natin si Jesus or ating ipako? Now, dito, merong second na kamalian na ginawa ni Pilato, mga kaibigan. Nag-atubili siya na gawin ang tama. Now, nakagawa na ba kayo ng ganyang pagkakamali? Na nag-atubili kayong gumawa kung ano yung tama? Na nag-atubili po kayong gawin kung ano yung tama? Siguro iba sa atin nag-iisip na huwag muna ngayon, hindi muna ako ngayon magdesisyon. Tatagalin ko muna ng kahit 1 week bago ako magdesisyon kay Jesus. Baka mas madali na lang magdesisyon sa panahong yan. Mga kaibigan, kapag mas pinatagal mong piliin ang tama, mas mahirap po itong gawin. Kasi nga, kapag patagalin pa natin, gagawin din ng Diablo ang lahat para po mahadlangan tayo sa ating desisyon. Kaya mas mahirap po kung ating i-delay ang ating desisyon, mga kaibigan. Luke 23:13-16, kapag atin pong pinapatagal yung ating desisyon, kalaunan ay magiging imposible po na gawin natin ang tamang desisyon. Gaya ni Pilato, pinatagal pa niya yung kanyang desisyon patungkol kay Kristo, parang ano bang gagawin ko? So nag-delay po siya, kahit alam niya na walang kasalanan si Jesus, nag-delay po siya ng kanyang desisyon. Kaya lang, kailangan may gawin siya kasi yung mga tao ay nagsisigawan na sa labas na kailangan mong mag-desisyon, Pilato. Kaya, parang nabalisa na si Pilato at ginawa po niya yung kanyang ikatlong kamalian. Dito po sa Luke 23:13-14, sabi dyan, at tinipon ni Pilato ang mga pangulong saserdote at ang mga pinuno at ang mga bayan at sinasabi sa kanila, dinala ninyo sa akin ang taong ito na gaya ng isang nagpapasama sa bayan. At narito ng aking siyasatin siya sa harapan ninyo, ay wala akong nasumpong ang anumang sala sa taong ito tungkol sa mga bagay na isinusumbong ninyo laban sa kanya. So alam ni Pilato na walang kasalanan si Jesus. So anong dapat ginawa niya? Dapat? Yes, mga kaibigan, pakawalan sana, mga kaibigan. Pero anong desisyon ni Pilato dito? Wala, kahit si Herodes man, sapagkat siya'y ipinabalik niyo niyang muli sa atin at narito walang anumang karapat-dapat sa kamatayan na ginawa niya. Kaya anong desisyon ni Pilato? Siya nga'y aking parurusahan at siya'y pawawalan. Alam ni Pilato na walang kasalanan si Jesus, pero yung desisyon niya, parusahan ko si Jesus pagkatapos aking pakawalan. Okay ba yun, mga kaibigan? Kahit alam niya na inosente yung tao? At yun po yung ikatlong pagkakamali ni Pilato. Nagkompromiso po siya. Inisip ni Pilato na asabayan ko muna konti yung mga tao. Kaya sasaktan ko si Jesus at pagkatapos pakawalan. Baka kasi maawa sila kay Jesus. At baka yun, pwede nang pakawalan si Jesus. So yun po yung ginawa ni Pilato. Nagkompromiso po siya. Kaya, mga kaibigan, mas nasaktan po si Jesus. Na nagkompromiso na po ba tayo? Nagkompromiso sa katotohanan para di tayo masyadong mahirapan at para makabenefit tayo o makaiwas sa gulo? O nagkompromise na po tayo,
na po ba tayo sa ating Christian lifestyle? May mga pinanonood ba tayo na hindi dapat panoorin ng isang Kristiyano? Or kinakain na di dapat kinakain ng isang Kristiyano? Or nagsuot ng di dapat suotin ng isang Kristiyano? Yung mga little compromise, mga kaibigan? Or nag-compromise na ba tayo sa ating personal na panahon ka Jesus? Or dahil busy-busy po tayo, wala na po tayong time na mag-study ng Biblia? Or baka busy-busy na tayo, wala na po tayong time na lumuhod man lang early in the morning para po mag-pray sa Panginoon? Or wala na po tayong time para mag-aral ng Biblia sa panahon ng ating devotional, mga kaibigan, araw-araw, every morning? Or maybe hindi po tayo interested na mag-aral or mag-spend time ni Jesus, mga kaibigan? Yung mga kompromiso na ganyan, sinasabi po dito na kapag mag-compromise po tayo, ito po ay magdadala sa isa pang kompromiso, mga kaibigan. At kapag mag-compromise po tayo, mas masusugatan po si Jesus, mas masasaktan si Jesus sa bawat kompromiso na ating ginagawa. Tingnan po natin kung ano po yung resulta sa kompromiso ni Pilato dito. Now, do you know anything about Roman Scourge, mga kaibigan? Nakarinig na po ba kayo pa tungkol sa Roman Scourge? So, yung Roman Scourge, yun po yung pinakasaklap na parusa doon po sa ancient Rome. At yan po ay ginagawa sa pamamagitan ng isang Roman whip. Itong Roman whip po, mga kaibigan, meron po yung mga glasses, mga buto, mga iba't ibang mga matulis na bagay. At yun po yung ginagamit para ipalo po doon sa biktima, mga kaibigan. At yan, pipiliin po nila yung pinaka ang malakas na sundalo para gawin yung Roman Scourge. At mga kaibigan, usually kapag yung tao ay gin-Roman Scourge, usually ay namamatay po talaga yung tao, mga kaibigan. At ginawa po niyan ni Pilato kay Jesus para lang po masatisfy ang mga tao. Kasi umaasa si Pilato na baka maawa ang mga Hudyo kay Jesus at saka pakawalan ni Pilato. Kaya kinuha po nila si Jesus na punong-puno ng pasa pambubugbog, wala pa siyang tulog, napakalungkot ni Jesus. Grabe po yung kanyang agony. At yung ginawa dyan, hinubaran po nila si Jesus at itinali yung kanyang banal na kamay doon sa poste, mga kaibigan, para i-administer po yung Roman Scourge. At sa hudyat, sa signal po ni Pilato, malakas na sinimulan ng sundalo na paluin po si Jesus gamit po yung Roman whip na napaka sakit, mga kaibigan. At doon po nawisikan po yung mga tao ng kanyang dugo na dugo po na magliligtas sa taong sa mga taong galit sa kanya, mga kaibigan. Now dito meron po akong ipapakita na video patungkol po doon sa para ma-imagine niyo po yung Roman whip, yung parang latigo, mga kaibigan. Yan po. Yan. Meron po silang iba't ibang klaseng mga pampalo. Yun po yung napili nila yung Roman whip. Pinakita po dyan, iba't ibang mga klaseng napakatulis na bagay. At yun po, mga kaibigan, yun po yung kanilang ginamit na sa pagpalo ni Jesus, mga kaibigan. So tingnan po natin kung ano ba yung effect ng Roman whip doon po sa likod ng isang tao na para talagang maano lahat ng laman ng isang tao, mga kaibigan. Yan. Para pong, parang yung kamay ng pusa na parang ganun talaga may laman na nakukuha. Yun po, mga kaibigan, yung effect niyan. Pag bunot niyan, meron po mga dugo na nang talsikan doon, mga kaibigan, sa mga tao. Yung dugo po, mga kaibigan, na yung nagligtas po sa atin. So, yun po yung Roman Scourge. Yun po yung pinakasaklap na parusa sa mga tao, mga kaibigan, at yung pagpako sa krus. Sabi dito sa Isaiah 53 verse 5, ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, siya'y nabugbog
dahil sa ating makasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling po tayo. Pero mga kaibigan, hindi po nagreklamo si Jesus. Kanyang taus-pusong tinanggap ang parusa na dapat sana sa atin. Marami pong pinagdaanan si Jesus. Siya ay dinuraan, siya po ay binigkasan ng mga masasamang bagay na hindi naman karapat-dapat sa Kanya, pero si Jesus po hindi man lang po siya nagreklamo. At yun po yung katangian ni Jesus na dapat po natin masunod, mga kaibigan. Yun, patuloy po na nagpalo ang sundalo doon sa likuran ni Jesus hanggang si Pilato ay nagsabi na, "Hinto na! Stop!" At akin po ma-imagine na tumutulo po yung dugo sa latigo, at si Jesus po ay nakahandusay, nanginginig po yung laman ni Jesus. At sabi ni Pilate, tama na yan, sapat na yung kanyang pagdurusa, kaya pakakawalan ko na siya. Ganun po yung desisyon ni Pilato, at nakita po ng mga Hudyo na nagkompromiso si Pilato, at akin pong ma-imagine na meron pong tao na nagsabi kay Pilato, "Pilato, sinabi mo na yung tao na yan ay inosente, narinig ka namin, pero pinarusahan mo siya? At yan ay illegal." So naipit na naman si Pilato, mga kaibigan, at sinabi ng mga tao, "Kapag hindi mo ibibigay sa amin yung aming gusto na kamatayan ng taong yan, ay amin kang i-report sa hustisya ng Roma." At dahil doon na-realize na naman ni Pilato yung kaniyang pagkakamali sa pagkompromiso, na sinabi niya na inosente si Jesus, pero pinarusahan niya, at natakot si Pilato na baka mawalan siya ng trabaho kung i-report ito ng mga Hudyo. Kaya pinili niya yung kanyang trabaho, at yun po yung ika-apat na kanyang kamalian. Pinili niya po yung kanyang trabaho kahit man mamatay si Jesus. Mga kaibigan, meron ba mga taong ganyan na pagkakamali? Na kapag kanilang nalaman yung mga katotohanan, pareho po sa Sabbath, pero ma-realize po nila na maapektuhan yata yung trabaho ko. Ganun din po yung ginawa ni Pilato, mga kaibigan. Sinabi niya na hindi ako pwedeng mawala ng trabaho. Marami pa akong bayarin, marami pa akong pamilya, pwede natin i-reason yan. Makakaunawa naman siguro ang Diyos kung hindi ako susunod sa Kanya. Mga kaibigan, marami pa pong meron pong mga bagay na mas importante kaysa sa ating trabaho, at yun po yung konsensya. Kasi, yung konsensya, mas importante po siya sa ating trabaho, kasi nga, pwede ka magtrabaho, pero alam mo naman na sinusuway mo yung kautosan ng Diyos, so wala pong kapayapaan sa iyong puso. Kasi alam natin na ating sinusuway ang Diyos. At kapag magdadasal ka, parang hindi pinakikinggan ng Panginoon kasi alam mo na sumusuway ka sa Kanya. Yun po, mga kaibigan, yung maramdaman natin, yung wala po tayong kapayapaan. Pero ganito, mga kaibigan, si Pilato, pinili niya po yung kanyang trabaho. Pero ganito po yung, mga kaibigan, ang trabaho natin, pipiliin po natin yung trabaho, pero kapag hindi naman natin makahamtan ang langit, inawala na din po sa atin yung lahat, mga kaibigan. Mas importante po yung kaligtasan. Now, ano nang gagawin ni Pilato ngayon? Wala na, naipit na po talaga siya sa kanyang sitwasyon. Pero di ba po, hilig po si Pilato na gumawa ng mga komplikadong bagay. Hilig siya mag-problem solving. Kaya may idea na naman si Pilato. Naalala niya na sa taong yun, meron pong tradisyon ang mga Hudyo kung saan pwede pong pakawalan ang isang bilanggo regardless kung gaano po kasama ang kasalanan niya. At naisip niya po si Barabbas. Si Barabbas po isang terorista, siya po ay pumapatay, siya ay magnanakaw, siya ay rapist. At yun po yung naisip ni Barabbas, yun po yung naisip ni Pilato na si Barabbas na lang yung ating gawing choice sa kay Jesus. So yun po, nagpadala po siya ng sundalo para kunin si Barabbas sa kulungan, at pinagtabi po nila si Barabbas kay Jesus. At malaki pong pagkakaiba, mga kaibigan, kasi sa mukha ni Barabbas, ating makikita yung galit sa mukha ni Barabbas, pero si Jesus, kahit punong-punong dugo yung kanyang katawan, yung kanyang mukha, at may tinik pa siya ng corona dyan sa kanyang ulo, kasi diniin po nila yung tinik na corona sa kanyang banal na noo.
So kahit ganun po yung mukha ni Jesus, pero makikita pa rin sa kanyang mukha ang awa at pagmamahal. At sabi ni Pilato, tingnan niyo si Jesus. Mga kaibigan, tingnan po natin si Jesus. Kung atin lang po tinitingnan si Jesus sa ating buhay, tayo na makasalanan ay talagang mababago, mga kaibigan. Malaki po yung pagkakaiba ni Jesus at kay Barabas, pero sinugal po ni Pilato ang ideya na walang pipili kay Barabas kasi masamang tao si Barabas. Kaya tinanong ni Pilato yung mga tao. Sabi ni Pilato sa mga tao, saan dito sa dalawa ang gusto ninyong pakawalan? At nagkaroon po ng katahimikan sa mga tao doon. At na-shock na lang si Pilato kasi yung sagot ng mga tao, pakawalan si Barabas. At parang nasabi ni Pilato, ano? Parang hindi yata nila naintindihan yung aking tanong. Kaya nagtanong ulit si Pilato, alin dito sa kanila yung gusto ninyong pakawalan? At yung sagot ng mga tao, ano? Si Barabas, pakawalan niyo si Barabas. Yun mga kaibigan, na-shock si Pilato sa desisyon ng mga tao. Yung tanong dyan, ano ang gagawin mo kay Jesus? Sa atin naman mga kaibigan, ano bang gagawin natin kay Jesus? Ano po ba yung ating gagawin sa mga katotohanan na ating nalaman? Sabi po dito na, yung mga tao, pinili po nila si Barabas kasi gusto po nila na talagang parusahan at mawala si Jesus. Hindi naintindihan ni Pilato na grabe pala ang galit ng mga Hudyo kay Jesus kasi ang buhay po ni Jesus ay salungat po sa kanilang buhay. Parang rebuke po mga kaibigan. At dahil dito, number 5, yung kasalanan ni Pilato ay number 5, piniling walang kampihan. Si Pilato ayaw niya sanang saktan si Jesus. Pero takot naman siya na kampihan si Jesus. Now, marami kayang tao na ganyan, mga kaibigan, ngayon, na ayaw nila saktan si Jesus, pero hindi naman willing na tumayo para kay Jesus. Hindi naman willing na tumayo para sa katotohanan. Kaya mo bang tumayo sa katotohanan kahit ikaw lang mag-isa? Mga kaibigan, atin pong maalala, kagaya po nila Daniel, sa maraming tao po doon sa plain of Dura, sa kapatagan ng Dura, sila lamang ang hindi yumuko sa imahe. Kahit alam nila na ang parusa ay kamatayan, madali lang sana noon magkompromiso. Pwede sana silang magpanggap na yumuko sa imahe. Pero mas willing po sila mamatay kaysa suwayin po ang Diyos. At sabi dito, ang hindi suma sa akin ay laban sa akin. Sa katotohanan po mga kaibigan, hindi pwede ang neutral. Kasi walang neutral na kaligtasan. Either enemy tayo ng Panginoon or sa Panginoon po tayo. Ang hindi suma sa akin ay laban sa akin. Wala pong neutral mga kaibigan sa kaligtasan. Now dito, meron pang one more chance si Pilato kasi nung nandun siya, sa point na yun na hindi na niya alam kung anong gagawin niya, merong tao na nag-abot ng isang papel sa kanya. Yun pala isang letter galing sa kanyang asawa. At sabi doon sa letter, sa Matthew 27:19, sabi doon na huwag kang makialam sa matuwid na taong yan, sabi ng kanyang asawa. Sapagkat ngayong araw na ito, naghirap ako ng maraming bagay sa